minatay, maabot ginanto. Sus, Ginoo. Ubos-ubos pagla na mga gilawom na diana. Laom mo na di ana. Oy. Kato ubos. Hi guys, good afternoon. Today is January 15, no? May share lang ako guys, no? Nakita ko to sa timeline natin kung ano yung grabe yung baha sa Toledo, Cebu, no? Diyos ko, grabe talaga guys. I-share ko sa inyo kung ano yung nakita ko. Yung ano guys, yung grabe guys, yung baha, grabe, tapos yung current ng tubig, sobra talaga. Tapos makikita mo sa video na ni-share ng ating kapatid na si Hitashi Kulera, no? Siya ang nag-video nito at in-upload niya ito sa Facebook, saka nakita ko sa aking timeline, no? Grabe yung ano, yung kabaong guys, puti na kabaong na may laman na patay. Tinatawid nila doon sa ano, sa suba, kung sa Ilonggo pa, suba, sapa, or sa ano, na makatawid sila papunta sa kabila. So grabe ang current ng tubig, tingnan nyo, oh. Ayan, no, mga ilang tao. Pwede nating makount, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mga 12 na tao yung nagbubuhat ng kabaong. Tapos yung iba sa likuran. Tapos may iba pa doon sa ano na hindi pa nakababa ng ilog, guys, no? Pababa pa lang sila ng ilog, no? Ayan, tingnan natin ulit. Grabe talaga guys. Tapos umuulan pa. Ayan, no, mabuti na lang guys, no? Marami yung tumutulong sa kanila, no? At saka hindi sila natatakot. Nakita nyo guys yung current ng tubig. Grabe yung current ng tubig. Mabuti na lang, no? Ano nila, no? Kaya nila tawirin. Ito, kung ako, ayoko talaga mag-risk ng ano guys, no? Ewan ko kung ako lang nasa sitwasyon nito. Kung siguro ganito rin gagawin ko, no? Or ano, hindi ko alam. Ayan, no? Ni-zoom na ni ate yung kanyang camera. Ayan. Is ano guys, sana naghingi sila ng tulong, no, sa mga ano, sa kanilang ano, no, sa kanilang municipality, no, para safe naman sila, no. Nakakatakot talaga guys yung tubig, no, kasi ang ano, hindi naman siya malalim, mga ano lang, ano lang dito lang sa baywang natin yung tubig, pero yung current talaga, makikita mo talaga yung current ng tubig na, ako, nakakatakot guys, no? Diyos ko, tapos makulimlim pa, umuulan. Ay, terrible. Tapos yung ano dito sa side, no? Ang dulas. Nakakatakot talaga, pero grabe, no? Grabe yung determination nila na makarating sa kabila. Kasi, di natin alam kung ano, no? Bakit lumipat sila sa kabila. Siguro baha doon sa kanila or ano, no? Sinisave nila yung patay nila, no?
Ayan na guys, so malapit na sila, no? Naku naman si ate, sumigaw. Diyos ko. Ayan na guys, kung nakita nyo, no? Doon na sila sa ano, sa may gitna na may ano. So at least nakaraos na sila. Ayan ba, Diyos ko. Baka tumaob kayo, no? Ayan na guys, kung makita nyo sa video guys, nandun na yung kabaong sa kabila, naka-ano na sila, no? Naka-ano na sila, no? Nakaraos na sila, nakapunta na sila sa kabila. Pero grabe, sobrang risky. Tapos may mga ano pa, no? May mga tao pa doon na hindi pa nakarating sa kabila, no? Ayan, no? Mayroon pang ano, mayroon pang ibang mga tao na tumatawid sa ano, sa tubig baha. Grabe talaga. May buntis pa guys, no? Diyos ko, may buntis pa. May buntis pa silang kasama na ano. Hi, at long last guys, no, nakatawid na sila, no, safe na sila, no, pero masyadong ano kasi guys, very risky talaga yung ginawa nila, no, pero mga ano sila ba, hindi sila takot guys. Ayan na, yun na guys. Nakaano na yung kabaong sa kabila, tapos ilang pamilya na lang yung ano tumatawid. Hindi ko alam more family, kaya ito sila guys na ano, hindi natin alam kung ano, kung bakit sila umalis, no, baka siguro sa baha, no. Basta naganap ito guys sa siyudad ng General Clemato, Toledo, Cebu ito guys, no. Kung saan nagtutulungan yung mga residente, no, na makatawid itong kabaong na may patay sa loob, no, doon sa kabila. So nakatawid naman sila ng safe, no. So yun lang ang na-share ko sa inyo ngayon guys. Nakita ko lang ito guys sa timeline ko. Diyos ko, na ano talaga ako guys, no, na-touch talaga ako sa kanila, no. Yun lang guys, no. Thank you so much for watching, and click the like our video and comment below, no, at saka click yung bell icon para sa mga notifications natin, no. Thank you so much for watching. Bye bye guys, no. I-pray natin yung mga nabahaan doon sa Negros, sa Cebu, no. Grabe talaga guys, no. Sige, bye guys, bye bye.